Hello, good afternoon. Good afternoon everyone. Nagkaroon ako ng time para mamasyal ng konti dito sa may park na medyo maraming cherry trees. Ayan. So, full bloom na po siya. Anong date na ba ngayon? End of March, ano? So, usual naman kasi dito sa Japan, medyo nagkakaiba lang ng ilang days yung pag-total bloom ng bawat cherry nila. Depende naman po kasi yon sa place. Kung yung place nila nasa south or nasa north, merong nauuna yung, pero ang lagi nang nauna yung mga bandang nasa south po ng Japan. Sa bandang norte, katulad ng dito sa may Hokkaido, medyo sa isang buwan pa ata sila, April pa sila magkakaroon ata po ng cherry. Pero dito sa Yokohama, Tokyo or sa central Japan, ngayong linggo na po halos pare-pareho po na nag-bloom na nalalaglag na. Kung napapansin nyo, yung maliliit, ayun o, may yung mga naglalaglagan yung mga petals. Ang tawag po dyan yung rain of sakura or rain of cherry sa Japanese ay sakura na ame. Napapansin nyo po ba? Ang ganda, ang dami-dami. Ayan o. Parang umuulan ng Hindi, umuulan talaga ng petals. Ang ganda-ganda. Ayan o. Ang sarap-sarap niyang tingnan. Ang sarap-sarap niya sa pakiramdam. Kaya naman, yung kalye, mga ilang araw from today, magiging ganyan na po. Ayan. Marami na siya mga petals. Siguro mga 3 days after now, etong kalye na to, mapupuno na po siya ng petals. So, ang drama naman doon, maglalakad ka naman sa sa cherry petals naman po. Ayan siya. Ang sarap niyang tingnan. Although, yearly naman, lumalabas naman siya, no? Kaya lang kasi, naabot tayo ng isa. Ay, hindi ko maabot. Yan. Ayan po yung pinakamalapit na siya. Ayan po siya sa malapitan. Ayan. Napaka-silky ng kanyang petals po. Tapos may amoy din siya, mabango. Ayan po. Ayan. Sana matapos na yung pandemic para naman yung mga gusto magpunta ng Japan makapunta po. Ay! Ayun! Minalaglag sa noo ko. Akala ko kung ano na. Petals po pala. Ayan. Park po ito na medyo malapit dito sa aking bahay. So, yung pinaka-entrance niya po, katulad doon na andun sa yung aking bisikleta. Ayun. Yung entrance niya, ilang puno? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walang puno po ng cherry ang narito, ang bubulaga sa iyo, ika nga. Ayan. Magpakasawa muna tayo sa sa video po. Maibibigay ko nga lang po sa inyo, no? Kung mapapahawakan ko nga lang po ito sa inyo, no? Ayan po. Ang ganda niya, di ba? Ayan, dito na muna tayo magtiis sa pagtingin sa sa video, sa camera, sa cellphone. Ayan po. Ayan o, ayan, ang dami na naman niya nalalaglag. Kapag humahangin po, ang dami nalalaglag. Nakikita niyo po ba yung mga nalalaglag? Hindi na ayun o. Ayun, meron pa mga puti. Ayun po, ayan. Mga po siya, mga petals na naglalaglag. Nakakatuwa, para siyang umuulan ng Ayan, para siyang umuulan ng cherry petals. Kaya naman, eto, yung daanan, punong-puno na siya. Yung mga nalaglag na mga petals. Ang cute, di po ba? Ganyan po, ganyan kapag panahon ng cherry dito. Almost 2 linggo lang po tumatagal ito, yung pamumulaklak niya. Pagkatapos po nun, pag naglaglaga na sila, lalabas na po yung mga dahon. Katulad niyan, meron na mga konting kulay green na lumalabas. Ayun na po. Lalabas na yung dahon niya, 1 whole year round. Tapos, pagdating ng October, November, maglalagasan na yung kanyang dahon.
Pagdating ng January, walang-wala na siyang dahon. Sanga-sanga na lang siya. And then February din, ganon. Ayun, tapos ng March, ng konti, mga early part ng March, lumalabas na po yung mga buds. Ayun, tapos ayan, bubukod-gad na ulit. Di ba? Ang ganda-ganda po, di ba? Di po ba, no? Nabubulol tuloy ako. Pasensya na po. Ayan. So, huling tingnan natin, lapitan natin yung ating mga abot na cherry. Kahit man lang dito sa makakita tayo ng cherry po. Pero magandang-maganda to, may mga parks po kasi dito na almost 100 trees ang mga cherry po na nakatanim. Doon sa mga parks na yon, talagang napakasarap puntahan. Yun nga lang, sa ngayon kasi hindi pwede. Hindi inaalaw ng gobyerno yung mga picnic, yung mga gatherings, yung tinatawag nila na hanami o yung cherry blossom viewing, hindi po kasi inaalaw ngayon. Ay, yung mga ganito, yung mga konting-konting tao lang, yung sa malapit sa bahay mo, kung may mga cherry, ayun, magtiis ka na lang. Pero yung kanilang parang tradisyon, ultimo mga kakampany, nagmi-meeting or nagpipiknik po sila doon sa panahon ng cherry blossom po. Lahat po ganun yun. Pero nung last year nga, wala na munang nangyari. Kasi ultimo yung mga pulis, binakuran yung buong park na wala pong makakapasok. Ayan po. So, dito muna tayo, honey. Sana sa isang taon, ay mayroong bubuyog. Ayan, sinisip-sip niya. Ayan, sana sa isang taon yung iba sa inyo makapunta na rito. Ang ganda-ganda pong tingnan. Talagang ang sarap-sarap niya sa pakiramdam. Ayan. Okay, Cherry. Say goodbye to everyone. Thank you for watching. Bye-bye po. Bye-bye, bye-bye. Ayan na po si Cherry. Ayan. Bibitiwan ko na siya, Pag binitiwan ko siya, maglalaglagan yung kanyang Ayun, ang dami na laglag. Sorry. Okay, thank you po. Have a nice day. Ingat tayong lahat, Bye-bye. Ay, tingnan natin yung Sandali, yung bang parang, wait lang po, Ito ang kanyang, view. Ayan po. Ayan yung daanan ng tao. Ayan. Diba? Lagi kami nagpapicture dyan noon rin. Nung baby pa siya. Ayan po siya. Ayan. So, itong park na po ito, every hour, merong lumalabas na ganyang announcement. Siguro alas 4 na or alas 5 na po. Ayan. Meron din tennis court. Ayan. Doon naman sa unahan na yon, playground po ng mga bata doon. Ayan, dyan po. Okay po. So, pansamantala, ito na lang muna tayo hanggang sa susunod po. Hindi ko alam kung anong tawag dito, kung vlog ba ito or ano. Okay, have a nice day. Thank you. Ingat po tayong lahat. God bless.